Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang makulay na diwa ng Valenciana Festival. Isang masiglang pagpupugay sa kasaganahan, pagkakaisa at mayamang kultura ng General Trias. Ang Valenciana o putaheng minamahal ng bawat pamilyang gentrisenyo ay hindi lamang masarap na putahe, kundi isang simbolo ng tradisyon at lasa na ipinapasa sa bawat henerasyon. Tunay itong simbolo ng pagmamahalan at pagsasama-sama ng komunidad. Sa bawat selebrasyon ng Valenciana Festival, muling nabubuhay ang sigla ng ating lungsod. Makukulay na parada, masisiglang pagtatanghal, at malikhaing presentasyon ang patunay ng tatag, saya, at likas na galing ng mga gentrisenyo. Ipinapakita rin ng pagdiriwang na ito ang tunay na pagkakakilanlan ng General Trias bilang isang lugar kung saan sumisiklab ang pagkamalikhain, nagkakaisang pamilya, at namumukadkad na kultura. At mula mismo sa puso ng General Trias, hatid ng mga mag-aaral mula sa Kultura Gentrisenyo Dance Troupe sa Governor Luis A. Ferrer Jr. East National High School ang isang makulay na pagtatanghal na sumasalamin sa lasa, kulay at saya ng ating mga lungsod. Sa bawat indak at kumpas, nararamdaman ang kwento at diwa ng Valenciana Festival. Mga kaibigan, ihanda ang inyong mga puso para sa isang makulay at masiglang paglalakbay. Narito na ang mga mananayaw ng Governor Luis A. Ferrer Jr. East National High School upang ihatid ang sayaw na nagpapakita ng diwa, kultura at sarap ng Valenciana Festival. Pamanang kultura, nilalang pamana, progresibong likha, Valenciana!